Hi mga ka-side hustle! Welcome back sa channel kung saan matututo kayo ng mga legit at updated na paraan para kumita online. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano kumita sa affiliate marketing gamit ang Pinterest at Amazon. So kahit wala kang sariling produkto, wala kang puhunan at kahit beginner ka pa lang. So make sure na tapusin mo ang video at i-comment mo agad ang salitang interested kung gusto mong subukan din. So, ano nga ba ang affiliate marketing? So, una-una, ano nga ba ito? So, magpo-promote ka ng produkto ng ibang tao o kumpanya gamit ang affiliate link mo. So, kapag may bumili gamit ang link mo, kikita ka ng commission. So, ang maganda dito, hindi mo kailangan mag-stock ng produkto. Hindi mo kailangan mag-deliver, kikita ka kahit tulog ka, basta may nag-click at bumili. So sa video na ito, gagamit tayo ng Amazon Affiliate Program at Pinterest para mag-drive ng traffic. So paano mag-sign up sa Amazon Affiliate? So pumunta ka lamang sa affiliateprogram.amazon.com. So dito, gagawa ka ng account mo. So gumawa ng Amazon account o gamitin ang existing mo. And then, kailangan mong i-fill out ang mga basic information. For example, ang name, address, website, or social media. So, pwede rin ang Pinterest link mo. Then, i-accept mo ang terms and condition. Of course, napaka-importante niyan. And then, once approved, makakakuha ka ng access na affiliate dashboard. So, from there, pwede ka nang mag-search ng produkto at makakakuha ng affiliate link. So, sa nakikita nyo dito, ito ang mga steps para makagawa ka ng account mo. So, make sure to edit your profile and then, after that, maaari ka nang magsimula. So, sa nakikita nyo dito, so, here, so, mag-search ka lang ng product dito. Dito ka maghahanap ng product para ilalagay mo sa Pinterest mo para magamit ang affiliate link mo. So, dito tuturuan ka din nila kung paano gamitin ang affiliate program sa Amazon. So, sundin mo lamang ang mga steps doon. So, dito, makakapag-search ka ng product mo. So, here. So, this is just a tutorial, guys. So, ang product na pipiliin mo ay nakadepende pa rin sa'yo, okay? So, for example, ang gagamitin ko na product ay hair care. So, of course, para naman attractive, maaari kang gumawa sa Canva o mag-edit ng mock-up para mapopost mo sa Pinterest mo. So, dito, ito ang pipiliin ko na product which is organic castor oil. So, dito. So, paano ka gagamit ng Pinterest mo? So, of course, punta sa pinterest.com, gumawa ka ng business account. So, business account ng Pinterest ay free lang ito. So, dito naman sa Canva, dito ka mag-e-edit ng picture mo sa product mo. So, maaari kang mag-search ng Pinterest. And then, gamit lang tayo ng template dito, guys. Tapos, i-change natin ng picture to our product. So, here, let's try to edit this one para magamit sa Pinterest natin. So, i-change natin ang name, just copy and then paste. So, tips sa paggawa ng effective pins, guys. Use Canva to design your pins. So, gamitin ang templates nila for Pinterest pins. So, of course, lagyan mo ng catchy text. So, nakadepende sa iyo, guys. So, here, best organic castor oil. And, of course, use high-quality images, guys, para mas ma-attract ang mga buyers mo. So, balik tayo sa Pinterest natin. So, pag nakapunta ka na sa Pinterest mo, gumawa ka ng business account. So, sa Pinterest, ito ay free. So, punta ka lang dito. Sunod mo lang ito, guys. So, makikita nyo,
upgrade it to business account. But this is free, guys. So, click this one, this upgrade. And then here, i-describe mo ang business mo kung anong klase ito. So, depende sa'yo. Here, maglagay ka ng pangalan ng iyong negosyo or your business name. And then region. And then your website. So, mari mong i-check ang I don't have a website if wala kang website. So, yan guys. And right after that one, piliin ang niche mo. So, for example, home and kitchen, beauty and skincare, gadget and tech, or fitness. So, dito, gumawa ka ng boards ayon sa niche mo. For example, best kitchen finds on Amazon, aesthetic study supplies, or tech must-have 2025. So, pwede mo nang simulan ang paggawa ng pins na may affiliate links. So, sa nakikita nyo, so, ito yung inedit ko sa Canva. So, nilagay ko na dito and then lagyan mo ng title, guys. So, make sure na ang title mo ay catchy. And then, sa description, guys, maaari mong i-copy ang description galing sa Amazon. So, paano gamitin affiliate link sa Pinterest? So, maghanap ka ng product. So, here. And then, makikita mo doon ang get link. So, sa description. And then, nakikita nyo dito, guys, ang add a link. Balik kayo sa Amazon. And then, makikita nyo sa taas ang get link. So, maaari mong piliin ang short text link, guys. So, ito, you just need to copy. So, copy mo yung affiliate link mo. Tapos, sa Pinterest, you can now create pin. Mag-upload ka ng image ng product. And then, sa title, gamitin ng keyword-based title. Tulad ng, for example, organic castor oil. And then, sa description, explain kung bakit useful ang product. And then, sa destination link, i-paste mo ang Amazon affiliate link mo. So, dito, mag-a-add lang tayo ng description. So, let's just copy this one. And every time na may mag-click at bumili sa pin mo, may commission ka. So, magkano pwede mong kitain? Ang Amazon affiliate commissions ay usually 3% to 10%. Depende sa category yan. So, paalala at best practice lang, huwag kang gumamit ng bit.ly o link shortener na hindi trusted. So, gamitin ang full Amazon affiliate link. Laging i-disclose na affiliate link ang gamit mo. And, ayun mga ka-side hustle. Gamit lang ang Amazon affiliate account at Pinterest, pwede ka nang kumita kahit wala kang sariling produkto o puhunan. Kung nakatulong ang video na to, mag-like, comment interested at subscribe para sa mas marami pang tutorials tungkol sa online, income, freelancing at passive income. Kung may diskarte ka, kikita ka. Bye!